Hi guys! Samahan niyo ako sa Thai Grill Restaurant dito sa Hong Kong. Isa ito sa dinadayo ng mga Pilipino dito sa Hong Kong, guys. Best seller nila yung Thai Chicken Barbecue with fried rice. So, yung set is 68 Hong Kong dollar. At meron din silang boneless Thai ng chicken rice, green curry, may mga squid, pork sausage, chicken wings, pork neck, chicken skin, short ribs, beef, pork, at marami pang iba. Meron din silang mga gulay, dessert, at mga drinks. Kaya sulit na sulit yung $68 mo.